Ngayon na muling tumataas ang bilang ng kaso ng hand, foot and mouth disease o HFMD, hindi maiwasang mangamba ang maraming magulang, lalo na't mga bata ang karaniwang tinatamaan ng naturang sakit. Sa rehiyon ng Bicol, may naitalang 23 kaso ng HFMD ayon sa Department of Health Center for Health Development Bicol. Ang HFMD ay isang viral infection na sanhi ng Coxsackie virus. Nagdudulot ito ng rashes sa kamay, paa, maging sa bibig. Usually, common po yan sa mga bata. Kaya na marami po tayong cases ngayon na HFMD. So, ang HFMD, common na symptoms po is nakikita natin na may rashes po sa kamay, sa foot, tsaka may mga singaw po sa mga natin, sa mouth natin po. Kasi na-start na po ng pasukan, so marami pong bata na nagkukumpulan po, no? Tapos yung weather po din po natin, so, minsan mainit, minsan super nag-uulan po. So usually po yun, nagkakos po ng maraming cases po ng HFMD sa bayan po natin. Dahil dito ang mga magulang tulad ni Nanay Rosalie at Nanay Mary Jane may kanya-kanyang paraan para maprotektahan ang kanilang mga anak. Pero may pong magugas ng kamot bago po siya makakain. Tapos pagka ano po siya sa luwas, pero may pong lalabaran or lilinigan ang ago. Aral daw pong karigos, tatan tubig, inom tubig, mga gulay. Ayon sa mga eksperto, ang HFMD ay isang viral infection na nagdudulot ng lagnat, sore throat at mga palto sa kamay, paa at bibig. Since nakukuha po siya through contact, mas mabuti po na mag-wash po tayo always ng hands natin, ha? Magsabon po tayo ng hands natin, iniwasan natin yung paghawak-hawak po. Pagdating sa bahay, yung mga bata, maligo, maghugas ng kamay, and avoid po natin yung kahit yung hugging and kissing po, ha? Kasi transfer po yan ng virus. Habang wala pang tiyak na gamot laban sa HFMD, ang disiplina sa kalinisan at pag-iiwas sa exposure ang pinakamabisang proteksyon para sa mga bata. Regine Buey, CSN.